Pinoy Bus Driver TV Philippines. Pogsit na tayong ano pogsit dito sa Phoenix parking area. Dito yung mga bus, marami. Ayan, ito yung mga RMB magkatabi-tabi, apat sila. Ito pala yung makina ng Yutong. Laki na makina ng Yutong ito. Yutong pogsit na tayo. Malaki pala makina ng Yutong pa rin, no? Unit mo to? Malaki pala makina, no? Aircon, no? Malaki. Aircon. Yan ang driver pogsit. Air cleaner. Okay na makina. Itong adlo. Ito yung lagay ng adlo. Laki na makina ng buksit. Adlo. Ito po eh. Yeah. Ipabi ko pusat, brand nyo. RMB Bus, Gayang Bicol. Yeah. Mga RMB ito may kapusit, RMB. RMB Bus. Yan o. Mukhang kasama yan o. RMB Bus. Maganda lang yung unit nila, may kapusot. RMB Bus.